good morning! Another day na naman. So, ang video naman natin ay maghahatid tayo ng pagkain para sa papa ko, sa mga tito ko at saka sa pinsan ko na nasa bundok ngayon kasi sila ay nagkokopra. Sa mga hindi alam ang pagkokopra, ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano yon. Yun lang, mag-prepare muna kami and alis na rin. Ito po yung ulam na ihatid namin sa bundok. Hi guys! So, ayan, I'm back. Nakaayos na tayo. Pakita ko sa inyo yung mga pagkain na dadalhin namin sa bundok, okay? Anin. And then, ito yung paksiw and also, puto, ayan. Yung papabon. My mommy! Sulat ka, mami. Alam mo kung saan So, ayan, papapunta na kaming bundok ngayon. Umulan pa nga kanina, pero sana maging maayos ang aming lakad. Ayun na nga, nagsisiga. Ibig sabihin, nag-i-steam na sila ng kopra. Sa apoy. Kaya muna kami. Ay, saan ka rin? Trabaho ka ba? Naglakad. Okay, anong tawag dyan? Hindi ko nga alam eh. Tingkal. Bagul. Oh. Oh, patingin. Yung laman, natin mo sa gitna. Dali mo na doon. Buhatin mo pababa. Buhatin isang sako. Ayan o. Oh, basic. Ayan, pag puti, yung sinasabi, ano ba yun? Puti, hilaw. Pero ito, pwede na daw yan. Hilaw, ulan na. Bakit? Ayan, dyan na yung ulan. Yan na. Ayan, dyan na yung ulan. Yan na. Dyan si Cardo. It's raining. Ayan ang kalaban sa nagkokopra. Yung sama ng panahon. Ay, ginit. Bakit? Ang ginigit na.
Tinkle girl. Ang iso. No. Nakangin. Uwian na. Yes! Sa bahay na. Hi guys! Good morning! Andito ako ngayon sa likod ng tricycle. Kasi tayo ay magbebenta na ng kopra. Papakita ko sa inyo mamaya kung nakailang sako kami. Andito na po tayo sa pinagbebentahan ng kopra. And ayan po, kung makikita nyo, ito yung isang tricycle kung saan nakasakay yung kopra namin. Tapos may mga nauna pang nagbebenta ng kopra. Medyo matagal pa to. Ayan, ang dami nakapila. Oh, katamay man doon. Ayan na. Ayaw, hindi pa. Halos gamit ng truck na sa dahil. Yan. 373. So guys, thank you for watching. Guys, thank you for watching, and please like and subscribe. And so yun guys, thank you for watching. See you on my next vlog. Please like and subscribe. Bye.